guys, what's up mga tropa pips? Dito naman po si Teng TV. At andito po tayo sa San Nicolas, Pangasinan. Abangan po natin yung mga sumali po sa mga Scooter King. May mga kasali po tayong mga tropa doon. Ayan, hindi po tayo nakasali dahil hindi po tayo napayagan. Ito, abang-abang na lang tayo guys. Yan. Kanina yung pupunta ako doon sa may isang checkpoint nila. Sa photo op sila. Akala nila kasali ako. Will you please repeat it? Hindi po kasali guys. Abang-abang din ako. Ayan Dito ako, medyo nahiya ako guys kaya gumawa ako ng konti rito. Ayan. Abang lang tayo guys sana, okay? Okay. What we do here is go back. Guys, nandito tayo ngayon sa last checkpoint dito sa San Nicolas. Ayan o, yung mga paparating na. Good. Alright. Yun o, motor nila. Photo op sila dyan sa Ford photoshoot. Rat agad. Ayan na iba guys. Whoop! Bang! Lopet. And max lang oh. Ayan, dito guys ay may lady rider na dumating. Lupit niyan guys. Ito na naman, nagising, minsa'y nagtataka. Nasa akin na ang lahat, ba't namumula na? Lupit. Kaya si madam. Apat na lang eh. Ala na, apat na lang. Naibitan ni. Ala na eh. Apat na lang. Sumer X. NMAX.
On Airblade. Huli Moto. Huli. Sino ba si Huli Moto? Guys, si Tim. Ay, Huli Moto. Ayun na, bossing. Tingin tayo ng sticker, guys. Ayun na, bossing. Sticker, boss. Yun, no? Huli Moto. Oh, yun si Sir, oh. Alright. Side squad. Ayun, no? Salamat po. Ayun, tingin tayo kay sticker kay Sir. Sir, anong pangalan niya, Sir? Jax Motovlogs po. Jax Motovlog. Ayan, oh. Lalabas din sa channel ko yan, guys. Jax Motovlog. Yes. Alright. Alright. Jax Motovlog. Ay. Ito, guys, si Huli Moto. Ayun, oh. Alright. Jax Motovlog, oh. Ayun, oh. Pinagkakaguluhan po si Jax Motovlog, oh. Si Joke lang pala, si Joke. Geng, geng, geng. Geng, geng. Ayun na sila, no? Oh. Opya. Sakto mga kapuso. Siksi. Okay. General. Teka lang, kunyari wala akong sama. Ayun, oh. Tahimik tayo. Ay, nako. Wala! Marami nung nagmamahal sa akin sa Pangasinan! General! Bakit na general nyo? Doon ako rin to, walang tao dito pala. Tandaan. Kaya po si General, oh. Okay. General, ayun, oh. General yan. General lang sa kalam, oh. Sokta sticker. Pasensya na kayo, ha. Yung sticker ko naubos. Naubos na lang, sir. Saan dito ka, sir? Mamimigay doon ng helmet si General Camote. Wala akong dala. Joke lang. Dito tayo, bababa lang ako. Bababa lang, guys. Okay. Bakit tayo? Disqualify. Ba't disqualify? Walang sticker, mamimigay ng helmet. Yun, oh. Ako plus daw. Tayo nagkahayang tayo. Saan? Ano? Papunta na. Wala, dyan pa naman. Sir, shoutout nga, Teng TV Police Vlogs. Yun, so shoutout Teng TV Police Vlogs. Ayan, maraming salamat sa Shoutout support Lupao kay Municipal Police General Station. Camote TV. Ano, sir? Shoutout Lupao Municipal Police Station. Shoutout Lupao Municipal Police Police Station. Station. Ayan, ingat kayo palagi. God bless. Katagumpay! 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 Hey! Katagumpay! Hey! Ano, katagumpay! Iyon! Macho pala si Sir! Wala ka sticker. Jericho Rosales talaga eh. Sana Wala po ka sticker. Tagumpay. Teka na, ha? Yes, sir. Pagod. Ayun, nakakuha po na sticker, guys. Oh. Pag walang sticker, helmet daw ipamimigay. No? Pinagkakaguluhan po rito sa Pangasinan, no? Si Jay. Oh my God! Wow! Hey, Sir Jay. Papukuha ko. Thank you, ha? Apo.
Ayun o, pinagkakagulan po. Ganito ka grabe ang pagmamahal kay Team Katagumpay. Team Pangasinan. Ayun o. Pangasinan ito? Yes sir. San Nicolas, Pangasinan. Dami nagpapa-autograph po. Oh, diba? Ayun. Brut. Doon natin dadalhin niya magaling. Please lang sa mic. Please lang yung mga feeling finisher. Ano sa tabi muna. Ay, tama yan. Mamaya sa mic. Kasi nakakahiya sa tao eh. Alam nila yung totoo eh. Nakakahanap ka mo kayo. Hindi kayo dumating na eh. Unfollow natin si Jowo ah. Yun! Unfollow! Sticker pala natira. Yun. Sticker na guys, sticker. Unfollow natin si Jowo. Yeah! Tama kayo. Ako naman eh. Unfollow daw si Jebog. Paano ko ba ibibigay yung sticker na hindi magkakagulo? Pila. Isang pila lang. Oh, isang pila lang. Alright, alright. Team Katagumpay. Baliktad. Ayun o. General Kamote, ala na. Saan po tayo? Saan po? Ayun o. Oh, di pwede geng-geng ah. Geng. Bawal siga. Pila kayo mga toy-toy. Pa natin? Hindi, siyempre. Toy-toy, pila kayo toy-toy. Mamaya, pag may sobra, bibigay ko. Para lang mabigyan lang. Alright. Picture nakalimutan na oh. Para meron lahat. Para saka nasaya. Segundo! Banong TV! Si Banong TV guys! Kasama ko po si Banong TV guys! Dito! Nagabangayan nga! Tanggalin mo yung helmet mo! Pipicturean ka nun oh! Papicture na kayo dito kay Banong TV oh. Ay malupit to! Sticker ka nyo! Sticker! Sa kanya may sticker na! Wala na! Ubus na! Sila ko na! Hindi ako kasama! Patagal nyo! Patagal nyo! Oh, dito po sila guys oh! Banong! Alright! Tal! Sanusi Boys! Ito na naman yung mga Sanusi Boys oh! Kaway! Tara! Nakabilis naman! Sanusi Boys guys oh! Hindi ako nakasali, sasali sana! Yan o, Sanusi Boys! Alright! Pare! Paangar siya na. Yan o! Tagumpay o! Tagumpay o! Banong TV and Team Katagumpay! Nag-antay po sila dito ng alas 5 ng umaga. Tignan mo, alas 5 ng umaga, makita lang si Boss Jen. Oh? Ano kalapit yan? Ayun o. Sir, pwede magpa-shoutout. Teng TV Police Vlogs. Teng TV Police Vlog, big shoutout sa brother. Ingat tayo. Yun. Lapao Municipal Police Station. Lapao Municipal Station, big shoutout sa inyo yan. Mga kapatid ng gobyerno. Thank you, sir. Sige, boss.